Hello mga loves! Magandang buhay! I'm here again! Waray with a heart! So ito mga loves, fresh na video as in organic. So show ko lang yung day 5 ng aking another investment. Yung simpleng bahay kubo with my makulit na pamangkin. So enjoy lang guys, and good vibes only. Thank you for watching. So mga kawaray, syempre no, mag-intro din tayo no, kasi parang sila yung starring sa content ko. So ayan, mag-enter muna si Waray with a heart in Japan. Thank you mga loves. Enjoy watching lang. As always, arigatou gozaimasu. So, meet my pamangkin. His name is Lucky. So, minsan nag-help yan siya sa mga trabahante. Minsan din kay mama niya. Minsan din pasaway. Pero normal naman yan kasi mga bata pa. Ang importante, tinuturuan natin sila ng mabuting gawain at saka disiplina. At the same time, syempre dapat mag-enjoy. So, yan lang. So, they are trying to help para mapadali. Charot. Sana hindi mag-stop or baka sa video lang, char. So, ganon, yung mga pamangkin ko, tinuturoan ko talaga sila. Besides sa sayaw-sayaw or whatever na, mga laro-laro dyan. Need talaga mag-study, mag-help sa mom, at saka stay at home. The corona still here. So, ganon lang mga sis. Share lang pag may time. So, continue watching. So mga kawaray, besides sa tinuturoan namin sila sa mga gawaing bahay, so minsan tumutulong nila sa saging. So hindi naman as in yung hard work talaga. Syempre, child abuse tayo niyan, di ba? So yan lang, yung parang help at least yung foundation nila, ma-adapt nila yung paano mag-look after ng mga manok, ng mga baboy, ng mga kambing, ganon. Hindi lang arte-arte, lipstick, sayaw-sayaw. Dapat balance din para matuto sa buhay. So, ganon lang mga ses. Ang lubot din. Aw, wala akong toto na ba? Hawa, Debbie. Lalu kan sendiri. Hawa ba? Adi na, baad mo kami eh. Itu udah aku video ni dili ko din kau. Hawa. Hawa ba? Ang lubot. Gato ga anak-anak ni anak ko ba to? Na, dito ka rito. Ano pod? Ayaw lagi na ba? Awa bita, magkamak na ito ba? So, that's all for today mga seswang. Update na lang ako sa gastos at iba pa. So, share ko lang ang mga ganap. So, invest wisely, spend wisely, and thank you.